Ayan na lahat guys yung nakuha namin na isda. Ayan, binarabad lang. Ayan. Sama ka ah. Mainit ah. Nga na sana Doon. yung kusta. Magbikbik tayo sa bukid. Ayan. Anak ito. No guys, ayan. So, ngayon po ay pupunta po kami ngayon sa bukid para magpipiknik lang po saglit. Ayan, sasama ko yung baby ko para maiba naman. Hindi lang lagi dito sa bahay. Ayan. So, kung bago ka lang sa channel ko guys, ako nga po pala si Mrs. Mapalad. Ayan. Para updated ka lagi sa aking mga video, i-click na po ang subscribe at ang bell button para updated ka po lagi sa aking mga videos. Ayan. Kung magustuhan mo naman guys ang aking video, i-click mo muna ang like at share at pag-comment ka na rin po sa bandang ibaba. And so, let's go! Ayan guys, so may mga kasama pa kaming kambing. Ayan si ate. Ayan. Nakabitbit ng ano, kaldero. Mag-picnic kami sa ano, tanggal. Tanggal sa amin yung pispan. Yung Ilocano tanggal. Ayan yung katayan naming kambing. Dito na kami sa wakas. Nakadanon kami. Ay, nainitan na si Reyna. Ay, natingatatayan ko nga na stasyonan ko. Mainit. Ayan yung bayaw ko maglalambat daw. Dito yung ano nila, yung pispan. Kung naalala nyo guys, dito kami kumuha ng bildat noon. Ayan. Ng bildat, ng tahong. Lokal nila. Yan, kasama namin yung mga ano, pamangkin ko guys. Bale, yung mga pamangkin ko na yan ay matatanda na. Ano lang, pandak. Joke. Ayun, gusto kasi nilang malibang din kasi gawa na ng pandemic. Hindi makapasyal sa labas. Kaya dito na lang po kami sa bukid mamamasyal. Magpipiknik. So, ayan yung mga ano namin, dala-dala namin. So, hindi pa naayos. Ayan. Ito pa yung kasama naming aso. Si Angkwan. Dito naman sa part na to ay may ano, silong din. Ayan. Tapos yung mga bata na yun guys, pamangkin ko rin sila pero busy sila sa pag-EML. Naglalambat siya. Yung mahuhuli namin ay yun yung iihaw namin mamaya. Anong ginagawa mo dito, Rini? Baby love. Piyang, nakuha na yung ano, lambat. Di, dyan lang kayo. Ayun no. Nakuha na daw yung lambat. Ayun yung pamangkin ko nanguha ng panggatong. Si Allen. Daka no naala na di lambaton. Nasa mo na ala? Ada tatay basta eh. Ayun no. Yung puti doon. Kanina.
Ah, ayun no, nandun. Mamutay. Ajay na eh. Ipos na. Ulan. Nga ako. Ayun. Ito kami guys, mga audience. Audience ng ano, tagahuli ng isda. Tagahuli ng isda yung bayaw ko eh. Kami yung audience. Data, nakatalaw di burase. Kitang taman len. Lani may sasako. Isang sakong isda. Ayan oh. Chinese eel. Dalag. Hello guys, nandito po kami sa bukid. Ayan, parang may iba naman po. Hindi lang puro sa bahay. Hello. Banda na, baka mapisang. Yung kuyuyudan, mapisang. Baka mapisang at ako. Ang kaya latendo kurkuryente. Ang babaw, ang babaw. Hindi kaya lata kurkuryente. Nyatalan tilapia? Silap? Hmm? Hindi ka rin. Ganos na lang widatan. Ayan, may parating. Parating yung kuya ko. Magbabarabad siya. Ayan o, gamit yung tali ng kalabaw. Gagamitin niya pang huli ng isda. Ayan. Yan si kuya ko. Taga San Leonardo, Aglipay, Quirino. Ay, punta nila yan. Nakain tayo ng ano, chicharon. Dito ka, mayabaw. Ay, Nina, na. Guys, punta tayo sa ano, sa kabila. Andun yung ano, kuya ko nagbarabad. Ayan sila kuya. Ayan, ang dami niya nakuha. Na grabe, nagmayaman. Talilaang tipagal-ana da. Nilagtaray maata ng wangin. Ganun lang, oh, hihilain lang yung ano, yung tali. Hihilain lang yung tali.
tali tapos makakakuha na. Ang dami oh. Yung mga aso. Tinitingnan nila yung tumutunog. Oh. Akala nila ay ahas. Ayan na guys, oh yung ano, yung nakuli ng kuya. Sobrang laki. Parang buntis. Nadalag. Oh. Ayan oh, ang laki ng tiyan oh, ang laki. Parang pakita ma. Adya tiyan na, ipuligos mo. Oh, 1 kilo siguro yan. Ay, 1 kilo. 1 kilo yung laman ng tiyan niya. Ta? Wala, sumula kinagaanan ni Manong. Masikog siguro atag nginaw. Sungo na ungot. Lang nga marita, tuno na ikatenti ko na, sulbong na. Patadar mo latan. Ipatadar mo kastalatan ah. Baka no pa'y matinag. Diyan, banda. Tay? Oh, majipik ka. Lamo dan diyan mo ato ya. Ah, nagregerno. Pero niya ganun. Nagregaw. Ah, nadinig yung pirnaw. Sa pababa mo. Pababa mo kasi marmar. So, pagpadat tayo ng mangga. Ayan, kain na tayo guys. Ayan, sarap ang pagkain natin. Ayan. Ayan na guys, kain na po tayo. Buge, uwin mabalin. Ito. Kain na po. Wala, naglabaga mo tayo kinagat sila musta tayo yung kasama. Andun na po ito na po daw. Ito namatay aji rabis na. Ang pagita. May mga timban. Hindi maasang-sang mo na. Pag nakagpas yan. Alay, dalang nga nakalam ko dyan pa ito. Nagdakal? Nagdaktalan? Sa akin pa magpansaw. Iba batad? Hindi ah. Pangito ng dinakol. Yan? Jai! Silap! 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 Eh, papang mo. Oh. How pugdak nila. Kanina corona ko tayo, nagpapakalam ko makakalay. At maraming bildat tahong. Ayan. Ayan, may pahabol pa. Ayan na lahat guys yung nakuha namin na isda. Ayan, dinarabad lang. Ayan, yung tali lang ang pinangkuha dyan.
Ayan, uwi na kami guys. Ayan. Ang dami namin dala-dala. Ayan, uwi na kami.